Nauwi na tayo. Tapos na po ang fireworks display. Ay, di pa. Asan na raw? Ayan na! Ayan na! Yay! Happy New Year to you. Happy New Year to you. Happy New Year. Happy New Year. Ako, daputok na po kay Nay. Nay, ako nagmada niya na eh. Nagmada yan eh. Nay nga tayo. Wow, tawa ng pagandang fireworks display! Ayan, abangan niyo po mamaya, may lalabas na alien. Galing sa Planet Mars. Wow, blue! Wow, blue! Kasi agad nakita. Woohoo! Kita nyo apo ang kita cellphone nyo, taulong at di kaabay nyo, tinabit-videohan na. Apay, di bulat na. Ulo mo at di kaabay nyo, Sapay, di ang buhok titing nga, tinabidyohan nyo. Ante, sabali mo, di bitbit-ada. Wow, ganda naman. Sasya ng pataas mamaya. Hintayin natin yung pinakalas kasi may nakasulat dyan na Meraki Garden. Alright! Hindi pa. Tapos, 5 hours po daw ang ating fireworks display. Oh, diba? Meron pa? Sabi ko sa inyo eh. Bakit papunta doon? Hindi na nakikita dito. Wow! Bombshell! Wow! Wala na, hindi na nakikita. Hindi na nakita. Ayun, bombshell yun! Wow! At nanong nasa lamagi. Sabali bata dyan. Ganda! Kita ka nanuumbot ka sa lamagi. Ay, naulat, bombshell! Nagkabting na ka sa lamagi. Tawanin. Tapos na. Ayun pa! Wala na. Kaya once again, advance happy New Year sa ating Yes lahat. po! Happy New Year! Ay. Sa malajit yung potok, jingipin ko. Advance happy New Year everyone from Meraki Garden.